Cassius. Napag-aralan namin. Kung magawa natin siya maayos, kapapela na. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Tayo po ay nasa ikapito na linggo ng karaniwan na panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Agnes Patiag, Pamilya Bacchiano, Pamilya ni na Aurora Ocampo, Feli Ebreo. Para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Pamilya ni na Eduardo Giros, Pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Pondok Liklikan, Pamilya ni na Amelia Baby Julian. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nora Simbul, Maylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecil Kiambao, Luther Lopez, Maureen Mangulabnan, Remigio Pangan, Emeline at Takaw Inue, Josephine Palafox, at sa lahat ng mga kapatid nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu sa pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Flaviano Valencia, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Maylene Ong, Emilio Guevara, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Dolores Sison, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Teresita Lozano, Victoriano Gonzaga, Segundo at Felicidad Pamintuan, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Lumuhod po tayo para sa Oratio Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-atya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatakin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang paghalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkaluban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin at pagsisihan ang ating mga kakulangan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
gloria in excelsis Deo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maisaloob nawa naming palagian ang mga galing sa Espiritu ng Kabanalan upang sa salita at gawa ay aming magampanan ang lahat ng iyong mga kinalulugdan. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, lumakad si Saul, kasama 3,000 piling kawal na Israelita, upang hulihin si David. Kinagabihan, lihim na pinasok ni David at Abisai ang kampo ni Saul. Dinatnan nila itong tulog na tulog at napaliligiran ni Abner at ng buong hukbo. Ang sibat nito ay nakatarak sa gawing ulunan. Sinabi ni Abisai kay David, "Niloob ng Diyos na mahulog ngayon sa mga kamay mo ang iyong kaaway. Kung ibig mo, tatarakan ko na siya ng sibat. Kapag nasaksak ko minsan yan, hindi na kakailanganing ulitin." Ngunit sinabi ni David, "Huwag mong gagawin iyan. Malaking kasalanan ang magbuhat ng kamay sa hinirang ng Panginoon." Kinuha nga ni David ang sibat sa ulunan ni Saul at ang lalagyan ng inamin nito, at sila'y umalis. Isa man kina Saul ay walang nagising,
sapagkat pinahimbing sila ng Panginoon. Dumating at umalis sina David nang walang nakakaalam. Pagdating ni David sa kabilang gulod, tumayo siya sa isang mataas na lugar. Sinabi ni David, "Narito ang iyong sibat, mahal na hari. Ipakuha ninyo rito sa isa niyong tauhan. Ang taong tapat at matuwid ay gagantipalaan ng Panginoon. Sa araw na ito'y niloob niyang mahulog kayo sa aking mga kamay. Ngunit hindi ko maaring pagbuhatan ng kamay ang hinirang ng Panginoon." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang ating pong itugon, ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginooy papurihan, purihin mo kaluluwa, ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin iyong kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad. At anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Kay ganda ng kalooban, mahabagin itong Diyos. Kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di nakatayo sinisingil sa nagawang kasalanan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang silangan at kanluran, kung gaano ang distansya, gayong-gayon ang pagtingin sa sinumang nagkasala. Kung paano nahahabag ang ama sa anak niya, gayon siya nahahabag sa may takot sa kanya. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ganito ang sinasabi sa kasulatan. Ang unang tao, si Adan, ay nilikhang binigyan ng buhay. Ang huling Adan ay espiritong nagbibigay buhay. Ngunit, hindi nauna ang panlangit, ang panlupa muna bago ang panlangit. Ang unang Adan ay mula sa lupa, sapagkat nilikha sa alabok. Mula sa langit ang pangalawang Adan. Ang mga katawang panlupa ay tulad ng nagmula sa lupa. Ang mga katawang panlangit ay tulad ng nagmula sa langit. Kung paanong tayo'y katulad ng taong nagmula sa lupa, darating ang araw na matutulad din tayo sa nanggaling sa langit. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po tayo para parangalan ang mabuting balita. Tayo pong lahat, bagong utos ani Kristo, mag-ibigan sana kayo katulad ng pag-ibig ko.
Sumainyo ang Panginoon. at sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, mga nakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga napopuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo. Kapag ka sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Kapag ka inaagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati na ang iyong baro. Bigyan mo ang bawat nang hihingi sa iyo, at kung may kumuha sa iyong ari-arian, ay huwag mo nang bawiin pa ang mga iyon. Gawin ninyo sa iba ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Kung ang iibigin lamang ninyo ay ang mga umiibig sa inyo, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay umiibig din sa mga umiibig sa kanila. At kung ang gagawan lamang ninyo ng mabuti ay ang gumagawa sa inyo ng mabuti, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay gumagawa rin nito. Kung ang pahihiramin lamang ninyo ay ang mga taong inaasahan ninyong makababayad sa inyo, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay nagpapahiram din sa mga makasalanan sa pag-asang ang mga ito'y makababayad. Sa halip, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa sa anumang kabayaran. Sa gayon, malaking gantimpala ang tatamuhin ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan. Sapagkat siya'y mabuti sa masasama at sa mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Maging mahabagin kayo gaya ng inyong ama. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang takalang ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamitin ng Diyos sa inyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Puri ka namin, Panginoong Hesukristo. Katatapos lamang po nating ipinagdiwang ang Valentine's Day last Monday. At kapansin-pansin po, kung napansin ninyo, tila yata parang pag-ibig na naman, pagmamahal na naman, ang tinutukoy na mensahe ng ating pagbasa sa ating lahat ngayong linggo. Ibigin mo raw ang iyong mga kaaway. Gawan mo daw ng mabuti ang mga taong napopuot sa iyo. Pagpalain mo raw yung mga taong sumusumpa sa iyo. Idalangin mo raw yung mga taong umaapi sa iyo. Love your enemies. Do good to those who hate you. Bless those who curse you and pray for those who mistreat you. Kung kayang sasabihan ka ngayon ng isang tao, sasabihin sa iyo ng isang tao, love your enemies, pray for your persecutors. Ano kayang iisipin mo? O ano kayang iisipin natin? Ano kayang sasabihin natin?
Marahil ito ang sasabihin natin sa taong nagsabi nito sa atin. Iisipin natin, tama ba ang narinig ko? And if that person meant it, baka ang sasabihin mo sa taong yon, tanga ka ba? Mulala ka? Maturak-turak ka yata? Wala ka sa tamang katinuan, no? Mahalin mo ang iyong kaaway? Ipagdasal mo yung taong umaapi sa'yo? Sige nga po, lalong-lalo na po sa mga alam nating naging biktima nito. Tanong lang, mamahalin mo ba ang taong alam mong siya ang dahilan kung bakit na-rape ang anak mo? Mamahalin mo ba ang isang taong alam mong siya ang dahilan kung bakit namatay ang asawa mo o namatay ang kapatid mo? Kaya mo bang mahalin ang isang taong pinagbintangan ka sa mga bagay na hindi mo naman ginawa? Kaya mo bang ipagdasal ang taong nanlait sa'yo, nanloko sa'yo, o nanakit sa'yo? Kaya mo bang mahalin, ipagdasal ang taong sumira ng reputasyon mo? Mahirap po. Mahirap. But this is precisely what Jesus teaches us in our gospel for this Sunday. Kung napansin po ninyo sa first reading natin, sa unang pagbasa natin ayon sa aklat ni Propeta Samuel, kapansin-pansin po ito, itong tinutukoy ko, ang mahalin ng kaaway, gawan ng mabuti ang kaaway mo. Narinig natin ang pangalan ni David at ni Saul. Sa unang pagbasa natin, sa first reading natin, si Saul, napupuot siya kay David. Kinapupuotan niya si David. Bakit? Kasi si David po, tuwid na tao, tapat na tao. At hindi lamang po basta-basta galit si Saul kay David. Inggit na inggit pa siya sa kanya. Kaya nga po, si Saul, sa unang pagbasa natin, gusto niya mawala na sa landas niya si David. Pero ito po ang nakakapagtaka dito. Kapag ka ang banal na espiritu, ang espiritu ng Diyos, ang kumilos, lahat mababago, lahat mag-iiba. Nagkaroon po ng pagkakataon ngayon si David na patayin si Saul kasama ng kanyang mga sundalo. Bakit? Kasi po si Saul at ang mga sundalo niyang kawan niya, mahimbig na natutulog sila. Liso ba nung palihim, David Teti? Ano bang ginawa ni David sa kanila? Pinatay ba niya? Hindi. Pinatay ba ni David si Saul at ang mga sundalo niya? Hindi. Sa bandang huli, ang nanaig pa rin po sa puso ni David ay awa, habag sa kanila. Such was David's noble heart. You know what? Forgiveness does not come easily. Forgiveness does not come naturally. Pansinin po ninyo, ano po kadalasan ang nagiging tugon natin sa mga taong gumawa ng masama sa atin? Sige nga, ano po kadalasan yung sagot natin, yung tugon natin, kung halimbawang ginawan ka ng masama ng isang tao, halimbawang sinaktan ka, siniraan ka, niloko ka, pinagtaksilan ka, minura ka, ano kadalasan ang magiging tugon mo sa kanya, sa taong yon? It's retribution. Paghihigante. Magiganti ka, kasi pinasakit na ka. It's human nature. Maging ganti mo kaya, panasakitan da ka naman. May isang taong nagsabi, wika niya, I forgive my enemies, but I remember their faces. Sabi po niya, I forgive my enemies, but I remember their faces. Kapag ka sinabi ni Jesus na ibigin mo ang kaaway mo at ipagdasal mo yung mga umaapi sa iyo, Jesus was not asking us to have nice feelings towards our enemies. Aliway ating kang dapat masanting ing panamdaman mo karela, luguran mo la, pangadi mo la, nga ng Jesus keka. Ang nais ni Jesus na gawin natin ay ito po, huwag mag-isip ng masama, huwag gumawa ng masama sa mga taong sa atin gumagawa ng hindi maganda. Yun. Huwag kang mag-isip ng masama.
Huwag kang gumawa ng masama sa mga taong sa atin gumagawa ng hindi maganda. Alam po ninyo sa mali, hindi po sukle ang paghihigante. Remember, to love is not necessarily to like. To love is not necessarily to like. Loving involves willing. Liking involves feeling. Loving involves willingness, and liking involves feeling. When we seek revenge, nobody wins. Kapag ka ang naghari po sa atin, sa puso natin, sa puso ng isang tao, ang naghari sa kanya, gantihan ng masama, walang maidudulot na maganda. Wala pong magiging mabuting bunga. Nano po ing paganaka na payabot na ning mipas sa ebanghelyo, yu ablasanan marok ing marok. Nune ablasanan nyo king maya paparalan ing karokan, labanan ing marok king paralan na mayap. Yu ablasanan marok in marok, nune ablasanan nyo king mayap aparalan ing karokan, labanan ing marok king mayap aparalan. Sabi po nila, nakakaliit daw po kapag ka gumaganti ka. Makalati po ka ng gaganti. Matinik parang lintik na walang ganti, sabi ng iba. Pero ako, naniniwala po ako, unlimited ang pag-ibig. Love is unlimited. May dalawang paraan pong itinuturo sa atin ngayon ng Ebanghelyo upang magkaroon po tayo ng isang malaki at maluwag na kalooban, maluwag na puso, upang ang pag-ibig ng Diyos diyan kayang maglulan, magkakasya diyan. Ano tong dalawang paraan na tinuturo sa atin ng Ebanghelyo upang magkaroon tayo ng isang maluwag na puso? Una, simple lang po, huwag kang magtanim ng galit. Huwag magtanim ng galit. Lason ang galit. Lason po ang galit. Lason, sinisira kasi niyan yung magandang ugnayan, relasyon ng tao sa kapwa niya. Lason ang galit. Bakit? Dahil ang galit nag-aalis ng sayayan, ng tuwayan sa puso mo, sa buhay mo bilang tao. Lason ng galit. Bakit? Kasi po ang galit, sa totoo lang, nakaka-stress yan. Hindi lang yon, nakakatanda pa yan. Yung ibang doktor po, isang advice po nila sa mga pasyente nila ay ito. Sabi nila, isang advice daw ng mga doktor sa mga patients nila ay panabilinan daw ka ring pasyente ito na iwasan sana nilang magalit sila. Katatanamwa, mas mayap ing maging maganaka. Tamo tatanamwa, mas mayap po, ingita mo maging maganakata mo. Love your enemies. Di na nyo ring kapara yung tao, ban kanita di na kayo naman ni nga pong Gino. Love your enemies, ibig sabihin, hindi lamang sana po yung mga gusto mo ang mamahalin mo. Kahit sana yung mga kinasusuklaman mo, mga taong hindi mo gusto, kaya mo rin sanang mahalin sila. Love your enemies, meaning be generous. Ibyeme karela, ang yang ela karapat dapat. Give, and gifts will be given to you. Be generous. Idagulyo ring puso yu. Eye lalati ing sarili yu. Nga namuwari nita. Una, huwag magtanim ng galit. At pangalawa, huli po, huwag sanang maghintay ng sukle ng ganti. Ninuman po ing manayang ablas, maglupay ang paupa at pabayad. At di naman po kay katamo yung ating malwala sa lulanan. Sino man sa atin ay ang may maluwag na lalagyan, kayang maglulan ng Diyos dyan. Kayang mananahan ng Diyos dyan. Inya mo ngan po, ilwalas tayo sana po yung ganakata mo. Sana po iluwag natin yung kabutihan ng ating kalooban upang sa ganoon ang biyaya, ang grasya ng Diyos ay ipagkakaloob sa atin
matatanggap natin, sabi nga ng Ebanghelyo, ng siksik, liglig, at umaapaw. Mamye kayo. Be generous. Enlarge yourself. Idagulyo reng pusuyo, eye lalati ing sariliyo. Magsitayo pong lahat. Sumasambalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng maikatlong araw na buhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula ang paririto at huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama naming mapagmahal, kami po ay dumudulog ngayon sa inyo upang masalamin namin ang inyong pagkamahabagin. Sa bawat panalangin, ang inyo pong itutugon, maawaing Diyos, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Maawaing Diyos, dinggin mo kami. Masalamin nawa ng Santo Papa, mga obispo, pari, at lahat ng mga namumuno sa simbahan ang walang katumbas na pag-ibig ni Jesus na naghahanap ng mga nawawala at nagtatanggol sa mga mahihina. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, dinggin mo kami. Labanan nawa ng mga namumuno sa aming pamayanan ang kultura ng pagpatay upang maging buhay na instrumento sila ng paghilom ng mga inaapi, mahihirap, at yaong mga walang nagtatanggol. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, dinggin mo kami. Matuto nawa ang bawat isa na makinig sa kapwa upang magkaroon ng pagkakaunawaan at pag-iibigan na siyang mabisang daan tungo sa kabutihang pangkalahatan at kapayapaan. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, dinggin mo kami. Sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal, matuto nawa ang bawat binyagan na lumapit sa dakilang awa ng Diyos na nagdudulot ng pagpapatawad at paghilom. Manalangin tayo. Maawaing Diyos, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ni na Agnes Patsyag, ang pamilya Baquiano at ang pamilya ni Aurora Ocampo. Para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenny na Develin Malang, pamilya ni Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan at ang pamilya ni Amelia Julian. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nora Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, Maureen Mangulabnan, Remio Pangan, Emeline at Takaw Inoue, Josephine Palopox, at ang mga kapatid nating may sakit. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Razon at sa pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. At para sa walang hanggang kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Sr., Flaviano Valencia, Mariano Campo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Maylin Ong, Emilio Guevara, Wilfredo Dairit, Aida Celis Camaya, Eustaquio Junio, Violeta Reyes, Dolores Sison, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo Paz, Teresita Lozano, Victor Yano Gonzaga, Segundo at Felicidad
pamintuan at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Maawaing Diyos, dinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Ama naming nasa langit, pagkalooban mo kami ng biyaya ng pagpapatawad sa mga taong nakasakit sa amin o aming nasaktan. Sapagkat sa pamamagitan po nito, tunay ka naming kaisa sa pusong puno ng pag-ibig, awa at pagkahabag. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Magsitayo po tayo para sa incense. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa pagganap namin ng banal na pagdiriwang, upang ikaw ngayon ay aming paglingkuran, inihiling naming naway mapakinabangan ang aming inihahain sa iyong karangalan, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin, itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya
ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Alfredo Sr., Norma at Mark Harold. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw.
Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hiniling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng aming tagapagligtas na si Hesukristo.
Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen. Sumag sa akin mananahan, mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa ama'y nabigay ng karangalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Itango sa dilim at kabagaan. Ang kaibigan
sa inyo'y aking ibig na darama. Sa pag-ibig ko, kayo sana'y manahan. At piling ko na kayo ay maghahalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Inako sa dilim at kapakanan. Ang kaibigan mag-aaral ng sarili niyang buhay, walang hihigit, sayahin, pag-aaral. Hindi ka inilang upang mahalin ng pamumuhay manatili. Pumayo ka't mamunga ng kasalanan. Nagalakang walang hanggang ipamamalot. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Inako sa dilim at kapakanan. Ang kaibigan mag-aaral ng sarili niyang buhay, walang hihigit, sayahin, pag-aaral. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Inako sa dilim at kapakanan. Ang kaibigan mag-aaral ng sarili niyang buhay, walang hihigit, sayahin, pag-aaral. Magsitayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong aming mapakinabangan ang dulot na kaligtasan ng aming pinagsaluhan bilang sangla ng iyong tiyak na pagsagip sa tanan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo
magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa announcement. As it is the third Sunday of the month, the companions of St. Jude, our collectors, will go around again for a second collection. The proceeds of this will be used for the advocacy and programs of the Catholic Church for our sick brothers and sisters, and for those who care for them, in observance of the World Day of the Sick. Thank you for your generosity. Magsitayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng kapayapaan ng Diyos na pinagmumulan ng tanang kasiyahan sa buhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pagkalooban nawa kayo ng Diyos ng kalayaan mula sa takot at pangamba. Palakasin ang inyong loob sa pagpapadama niya sa inyo ng pag-ibig niyang walang hanggan. Amen. Pasaganain nawa niya sa inyo ang kaloob niyang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig upang lahat ng inyong gawain araw-araw ay magbunga ng kaligayahan sa buhay na walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.